what's up mga katropa? So balik Barangay Atipolo naman ako. Sa ngayon hindi solo flight si HD Travels kundi buyag marami kami ngayon mga katropa. So bali bababa na kami ngayon. The same time dito mga katropa. Mayroon akong itlog kasi mamaya magluluto ako doon sa may hot spring. So arat na mga katropa. Bali ito mga katropa yung mga bagong kaibigan ko ngayon. Ayan. Ito pa si Kuya. Shoutout kay RJ. Kung katropa naman tayo dito. Pakilala naman, tropa. Aljon. Talones. Ikaw naman? Pinsan ni Brgy. Okay. So at this moment, pupuntahan ulit namin yung tinatawag na Mabuhangin Falls. Dito pa rin sa Barangay Atipolo, Jaro, Leyte. No, hindi lang Mabuhangin Falls yung pupuntahan namin. Bali, pupuntahan din namin yung tinatawag nilang Atipolo Hot Spring. Mga katropa, malapit na kami sa Binahaan River kung saan matatagpuan yung Mabuhangin Falls. Ito, may magandang flower dito mga katropa. Ito. Medyo mabango yung bulaklak niya mga katropa. Walking distance na lang mga katropa. Bali, this is my second time around dito sa Mabuhangin Falls. Hey, what's up mga katropa? Andito na kami ngayon sa Mabuhangin Falls dito sa Barangay Atipolo, Jaro, Leyte mga katropa. Meron tayong katropa dito. Shoutout kay Kuya Arnel Abanilla. Tama. So ito yung bagong tour guide namin. Nandito pa rin si RG Sabala. Nandun siya, medyo busy. Mamaya tatropahin natin. Bali mga katropa, hindi muna kayo maliligo dito sa Mabuhangin Falls. At this moment mga katropa, magre-river trekking kami papuntang Hot Spring. May makikita tayo na nagbubukal-bukal. Pero hindi naman mainit mga katropa. Medyo maamoy dito, amoy asupre yung area mga katropa. Kasi dyan, may sumisingaw.
this point mga katropa, tatawid tayo dito sa Binahaan River. Pangalawang basis na to bago tayo makarating doon sa hot spring. Sanay na ako dito mga katropa kasi this is my second time around na pumunta dito. Tatawid muna tayo ng ilog bago marating yung hot spring. Nandito tayo ngayon mga katropa dito sa may hot spring. Bali magluluto tayo ng itlog dito. Ito mga katropa. Bali, ilalagay ko dito yung itlog. Ayan ay. Ayan ay. Mamaya babalikan natin. Titingnan natin kung maluluto yung itlog. Kasi ngayon mga katropa, hindi siya masyadong mainit. Kasi halos nagkahalo yung tubig ilog at saka yung hot spring dito mga katropa. Hey, what's up mga katropa? Bali magre-river trekking kami ngayon papuntang hot spring. Lampas tuhod lang yung lalim ng tubig dito mga katropa. So dyan, mayroong mataas na waterfalls. Hindi lang gaano marami yung tubig. What's up mga katropa, mga kaludi, mga kabiyero. Tatawid tayo ngayon sa ilog. Mag-ingat tayo dito yung pagtawid. Kasi rumara kasi yung tubig. Kaya dito mga katropa. Woo! Hanggang baywang yung lalim ng tubig dito mga katropa. Ayan. Maganda yung paligid dito. Palawad lang sir, palawad. Palawad lang, palawad. Andito na kami ngayon mga katropa. Bale ito yung bunganga, yung pinaka-entrance ng hot spring papunta doon. Bale may falls yung pinakadulo mga katropa. Diyan sa may right side.
Dito may ilog din sa may left side, pero pupunta tayo dyan sa may right side mga katropa. Malagatas yung kulay ng tubig dito mga katropa. Iwan ko kung bakit. Dito, mainit na yung tubig. Bali nagalo yung init at saka lamig. Already 11:36 in the morning. Siguro mga 45 minutes yung trekking natin papuntang Waterfalls kung saan mainit yung falls mga katropa. Bali mga katropa, ito yung malamig na area dito. Kaya cloudy yung tubig doon banda mga katropa, yung umpisa ng trekking natin doon. Kasi dito, dito yung tubig, cloudy din. So dito tayo pupunta sa my left side. Dito banda mga katropa. Pera buyag, pera usog. Maganda na yung lugar dito. Ito mga katropa dito. Dito banda mga katropa. Yan. Grabe ang taas dito yung bundok. Bali nakikreate tayo ng madadaanan mga katropa. Falls na no. Naririnig ko na yung lagaslas ng tubig mga katropa. Siguro malapit na tayong makarating sa may falls. Baka hindi true. Baka falls yun. Naman tayo mga katropa. Falls na.
Grabe mga katropa, nabulag ako sa falls. No, shocking ako dito mga katropa. Ang ganda ng falls dito. Sulit. Amazing tropa. Ngayon sa ating local guide, diba tropa, Madadarag Falls ang tawag. Ang tawag sa falls niyan. Madadarag Falls mga katropa. Bale yung tawag ng falls na yan mga katropa, Madadarag, ayon sa ating tour guide dito. No, aside sa Madadarag Falls, meron pa ang tawag ito. Danglog. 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 Bale, meron pang isang falls mga katropa, yung tawag nila doon ay Danglog Falls. Bale, tatlo. Ito, yung Madadarag at saka yung Danglog. Meron pa ang level yung Danglog. Dudua. Bale, dalawa yung level mga katropa, yung Danglog Falls. Ito yung pinaka most amazing ko dito. Parang slide siya mga katropa. Maligo na tayo mga katropa. Susulitin na natin yung araw. Baka magbago yung panahon. Yung trekking natin papunta dito mga katropa, mga 1 hour and 30 minutes. Mula doon sa may Mabuhangin Falls papunta dito, bali takes mga 1 hour and 30 minutes. Depende sa pacing mga katropa, yung gaano kabilis yung trekking natin. Ito na yung mga local guides natin dito. Yung tubig dito mga katropa, iwan ko kung nasaan yung mainit. Yun, mainit. Malamig yan mga tropa. Dito banda, bale malamig yung tubig. Mainit. Mainit yung tubig dito banda. Dito, malamig. Punta natin sa malapitan. Grabe. Bali mga katropa, maligam-gam yung tubig dito. Naghahalo yung lamig at saka tubig mainit mga katropa. So far dito maligam-gam. Iwan ko doon banda mga katropa. Punta na natin malapitan yung isang fall. Mga katropa, ito na yung sinasabi kong mainit na falls. Yung isang falls dito na mataas, malamig yung tubig.
lang namin kumain dito mga katropa. Bali, aakyatin na namin yung isang falls. Medyo makulimlim na yung lugar dito mga katropa, pero continue pa rin kami. Mga katropa, mga kalodi, mga kabiyahero, andito na kami ngayon sa ikalawang palapag ng Danglog Falls dito sa Atipolo, Jaro, Leyte. Diyan banda makikita natin. Diyan banda mga katropa, nandyan yung pangalawang palapag ng Danglog Falls. Dito sa may Danglog Falls. No, hindi lang falls meron dito, kundi hot spring mga katropa. Mga katropa, papauwi na kami kasi baha na ngayon. Ito na yung sitwasyon dito sa may ilog mga katropa. Ngayon yung hot spring naging cold spring na. Chocolate na. Ano yung picturean niya ako? So, sabi ng isang kasamahan ko, chocolate na daw yung hot spring dito. Mamaya titingnan natin yung itlog. Ano daw na pa ba? So mamaya yung itlog na linuto namin doon sa may hot spring mga katropa. Kung may time pa, mabalikan namin. So, kumustahin namin yung mga itlog namin doon. Pahinga muna kami mga katropa kasi nabahaan kami. Ngayon nagre-route kami papuntang Barangay Atipolo, Jaro, Leyte. Ewan ko sa kanila kung babalik pa sila sa or sasama pa sila sa adventure. Grabe dito. Mas maganda summer sir, para iwas baha tayo, para safe tayo. Instead sa Binaan River kami magti-trekking, ngayon mountain hiking naman kami. Mag-hiking kami dito sa mountain. Yung lalabasan namin mga katropa, yung Lagusan, iwan ko kung saan banda. Abangan nyo lang mamaya. Mga katropa. So, at last, nakita na namin yung liwanag dito mga katropa. Ilang minutes na lang, mararating na namin yung pinaka proper ng Barangay Atipolo, Jaro, Leyte. After sa hindi lang madugo, no? Parang tinimplahan tayo ng kape doon. Kulang na ng asukal. Sarap. Andun pa yung mga ibang kasama natin. Shout out kay Sir John RV Pitelos. Tama? Bagong tropa. Yung bagong tropa ko from Upper Sugod, Carigara, Leyte. Ito naman si Master Marge. Hello. Walang comment to.
Walang comment. Shoutout sa fan page ni Sir Marge, Auto Bodies. Paki-like na lang. Ito na. Bali mga katropa, ito yung chapel nila dito sa Barangay Atipolo. Tapos bababa tayo papuntang elementary school. Tapos nandun yung kanilang barangay school ay Sky. Nakarating kami dito sa barangay proper mga katropa. Mga alas 4 na ng hapon. Shoutout kay Arnel, yung guide namin dito. Arnel Abadilla. Shoutout kay Kuya Arnel Abadilla. Tapos ito pa, yung mga bulilit. Pakilala naman, paki-shoutout yung girlfriend mo. Yung isa, na-eskapo. Yan. So kung nais nyong magpunta dito sa Mabuhangin Falls at yung iba pang mga waterfalls dito sa Barangay Atipolo, Jaro, Leyte, hanapin nyo lang si Kuya Arnel. No? Mahirap dito yung signal. No, pwede kayong mag-PM sa akin, isama nyo lang din ako para makabalik ako dito sa Barangay Atipolo. Malupit dito kasi halos lahat meron dito. No, pwede ka mag-water rafting, bamboo rafting. Magdala ka na lang ng salbabida para hindi bamboo. May hot spring pa mga katropa. Yung itlog namin doon, baka pagbalik ko, manok na. Yung itlog natin tropa, tropang Margs. Pagbalik, na hindi namin napatunayan kung talagang maluluto yung itlog doon sa may bukal. So babalikan ko pa. Iuulitin ko pa, gagawin ko pa rin yun mga katropa kasi hindi nag-success yung experiment natin. Sa barangay captain ng Barangay Atipolo, Jaro, Leyte. Walang iba kundi si Honorable Jesus Mandalones. Tama? Okay. So babalik pa ako dito. Paplanuhan ko mag-overnight stay dito. Magdadala ko ng tent. Sige Kap. Salamat ha. Bali mga katropa, dito ko na lang tatapusin yung vlog ko. Hanggang sa susunod ulit. Kahit nabahaan kami. I think babalik pa ako dito kasi meron pa akong mga i-discover na posibleng maging tourist spot dito sa Jaro, Leyte.